yan guys. Pag naanuhan? Yung pwedeng dilaan. Tapos pag nagkamali si Puding, Matutumba siya? babarilan. You know I'm gonna get. Alin? Alin dyan? Isa lang. Kano? 5. Pati May ano yan eh, may pantusok. di ba? Palitan mo ng kulay, bigay. Palit na pink. Nasa Palitan ng siskit yan guys. pag naanuhan? Yung pwedeng dilaan. Tapos pag nagkamali si Puding, Matutumba siya? babarilan. Pero kunyari lang. Totoo yun. Pero kunyari lang. Bunatan. Walay pa. Hindi ako nakabili. Maganda pa naman bunutan nyo ngayon. Oo nga. Dami oh. Pag bumili ako ng pansit ng ng jampong. Kasi nakalimutan kahapon yung yung bunutan. Gusto mo yan? Alin? Ano daw po? Ito oh. Ganun ulit. Ay, magic sarap daw. Magic sarap. Anong ginawa nyo? Kanina hindi yan ganyan. Hindi po. Flat lang yan. Opo. Tapos dilaan. Sige nga, dilaan mo nga. Dilaan mo nga. Alam mo kung Naku, ayusin mo. Baka bigla kang mabaril dyan. Papabayin ko na pag naman. Pag biglang pumutok, layo-layo kayo. Madamay kayo dyan. Hindi. Tony, naku, umalis ka dyan. Baka may pumutok dyan. Hala ka, ingat. Baka may pumutok galing sa Baka may pumutok dyan galing sa Kalawakan. Ano sa'yo yan? Ano sa'yo? Kokoma. Ano yan? Stick yan. Ma, bigyan mo ng gano'n. Ano sa'yo, Dimple? Kokoma. Mabigyan mo ng ano mo. Ano din? Hirap pa na yun yan. Ayan. Wala mga bata. Ito, isa. Kasi matulis ito na. Ano yan? Babalo na. Chokli ka pa. Hello. Load, wait lang. Hoy, sama ko! Tabi ah. Tapos eto po. 5. Isa nga po. ito na lang. Ang mani tayo, no? Paduwa. Oh, mama, ito. Tama na. Magkano pera mo? Magkano Lima pera lang. mo? Paduwa lang. O, ito. Oh. Pag Tapos, kuha ulit tayo pambili niyan. O, tara. ito. Oo. Okay na yan. Ha? Okay na yan. Bili ako. Salam. Salam po. Peso. Ano pinabili mo na? Wala naman kay. Maangang yan, be? Hindi, naano kasi nila parang Squid Game. Ah, buo. Ay, yung parang ginaganon. Ayun pala yung sabi mo, maangang. Maubos ka agad. Ito, bili nga ako kaya tirosi. Pabili ka agad. Pero sabi ko lang. Galit? Barel. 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 Ay, babae. Ito? Ano ba ako today? Dali.
Ito? Ay, itong sugar candy? Ito? Ano yan? Gold? Isa lang. Marlboro Red? Saan teacher yan? Paano? Biglayin mo lang. Biglayin mo. Buksan pa rin. Kan doon. Ayun na lang. Tapos Tapos dalawa. Mamaya pa isa naman. Tapos dalawa pa. Ito yung kukunin. Ito na to. Ay, sa akin. Ay, sa akin to. Tapos dalawa palamig. Nice ka na mag-awak ng palamig. Sa akin. Ay, ako to. Gano? Akin ka. Tapos to. $40 lahat. Iyak ito sa tita niya. Ba't ate? Thank you po. May stick yan. Ay, kulang pera mo. Maghintay ka! Binubuhat mo kasi yun eh. Wait lang. Start. Ha. Ilan? Isa. Isa. Ano sa'yo? Ten. Yellow. Ito po yun tayo. Ayan. Alam niyo, Ano yan? Marlboro. Palamig. hello guys. Yan lang. Ano? Tapos, Bili ko ng sticker lang. Tapos ito po. me, laruan daw sa labas. Pabili nga po. Ay, yung pugo. Bak, taban! Pera! Alin sa'yo? Yung pugo. Pabili nga po. Ito? Itlog pugo. 5. Sabi ko sa kanya. Sabi ko nga, lagi sa kanya, dami. Tata. Kaninong bata? Ayan to. Ay na. Ma, inanuhan mo rin ng 5? Hindi pa. Oo, nagsasuklihan mo na. Oh, bali 4. Oo. Bihingin mo na lang 5. Be! Isa nga dito titire. 10. Ayan. Wala yung bata. Andiyan pa naman. Asan yung laro na? Ewan ko. Ay, be, hingi kang 5 dun sa kapatid mo na isukli na eh. Pa daw 5. Kulang Oh. 5. Malamig. Lina. Dapat sa kilid. May condense ko. Wala ba tayong yung dating ano? Pansin, ano? Ito sa'yo. Ilan yan? Ilan? Ayan.
IT lang. Yung ano, yung 5 piso ng bata ko lang pa siya. Loob daw, wala pa ba? Kanina. Sabi oh. Palamig. Ito yung sa surf oh. Ano sa'yo? Yung kulay. Oo. Okay. Ayun yung ano mo. Ah, ito ba ito? Okay. Oo, bayad na yan. Tsaka bayad na rin yung 5 piso kanina. Yung 5 piso kanina doon sa bata? Ah. Ha? Palamig. Yes, palamok. Ano yan? Palamok. Ano yan? Piso daw bubble gum. Mamaya na lang po yung piso. Bubble gum? Saan bubble gum? Ito oh. Ba't? Bakit doon ka nagsasabi? Ano yan? Ito. Kulang ka piso? Oo. Balik mo mamaya. Trabaho ka na ba? Nag-utang ka. Ito yun. Ilan? Yung tattoo po ba yan? Ano yun? Bubble gum na may tattoo. 5. Marami din tattoo. Ito, Sel. 10 lang. Sige, ano, mabuksan mo. Open mo na. Nawala. Hanap muna tayo peso. Piso pabila. Kulay ano ito sa red? Red. Kulay red dito. So, panapin mo pa akong red sa ilalim, no? Hindi pwede magugulo sila. O sige, green na lang. Green. 110. Kulang pang 10. Ilan? Makuha ka na, 5. Hello guys. Hello guys. Kuha na. Ito isa. Yan. Ito yung tattoo. Ako ba yan? Gusto mo? Uy, di ka pumunta rin. 5 pa, be. Kunin mo na. Kunin mo na yung binili mo. May na. Ito man. Nanulog. Okay na yan. Karilyo. Niyan. Siya po, siamay. Shamay. Welcome home. Thank you.
Ilan? Alam eh. 5.